guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, igagawa na naman tayo ng makeup. Ang makeup natin for today is cherry makeup inspired. And keep on watching! Precious Mineral BB Cream. Ayan. Kung nakikita nyo guys, marami akong ngayon nag-break up yung skin ko, kaya pangit yung skin ko ngayon. Nag-break out siya. Ayan, gagamit ako ng brush, titingnan ko kung maganda ang kalalabasan. Mag-sponge naman natin para mag-flat talaga. Maybelline Fit Me Concealer. Kasi nakikita ko pa yung mga darkness. Nakikita ko pa yung mga darkness. Yung mga blemishes ko para matakpan. Same sponge pa rin yung gagamitin natin sa ating pag-blend. Daiso Fresh Powder. Make Brow Details, ang paborito kong pangkilay, in shade number 4. Full color eyeshadow. Kunin ko muna itong light color. Lalagay natin sa buong tala. Pagsasamahin natin itong dalawang color. Ayan ito. So, ayan guys, nailagay na natin at na-blend na natin. Yung black naman, yung kukunin natin. Lalagyan natin dito sa, dito para maging, mag-open eyes yung mata natin. Open eyes? Hindi, lumaki ng konti yung mata. Kunin natin uli itong color. Ayan. Dito naman natin siya ilalagay. Ayan. Para mag-blend yung black and itong color. Kukunin ko naman tong color na to. Ilalagay ko siya dito. Natin siya dito. Ayan, person. Fabi Cosmetics Contour Palette. Everbelina Single Blush On. So, ang gagawin ko dito is parang siya, yung padrang blush, ganyan, kasi maglalagay tayo ng freckles, thick na freckles. So dito natin siya ilagay.
Laneige lip balm kasi nag-dry yung lips. Star liquid lipstick. Divine Mocha L'Oreal lipstick. Ito naman yung color niya. And I will be back. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야. Bago.